Nandito niyo rin kalakal yun eh. Tinola ka yan. Pariala. Bago, papatan mo. Bago. Mahal kong makan yan. Parang dyan siya. Kawai niya makan yan dito. At kaya tumitang second tawitan eh. Oo. Alalayan mo. Oo. So, magbebenta tayo ng kalakal. Magbebenta tayo ng karton. Yan. Ito mga karton na to, kung nakolekta ko to, iniipon ko sila hanggang sa makarami as ibebenta natin. So, samahan niyo ako sa pagbenta ng kalakal. Tcharam! Kasi siya sa tricycle ko. Wah, marami yun. Oo, kahit pabali-bali lang. So, tali natin para safety. Baka magpulit tayo ng karton sa daan. Mahirap na. Mamulot ka ng karton ka dalan dito. Limutan. Limutan niya. Yung malakal niya na yung kakuwalta. Tatalan yung 20-20. Anak yung makuwalta. Ano yan? Wala pa. Wala pa. Ako. Ano pa? Tanya ko sa iyo tayo. Ha? Sinulong ko sa ay po. Sabay ganda. Baka na ito basta hindi ko kanya ako. Kaya nga. Bala ko mo biglaan din sa masuk. Nakakalinis niya rin yan. Nalinis kaya ta. Wala kang pera. Ng pera. Pero mong sakit ang ugat niya. Ayun na. Ugat. Wala akong sakit. Kaya tama ka kasi malang. Kasi nakampay niya. Nakakasakit. Ano? Kumakain ako eh. Ay na. May nakita sa nagkali ko. Oh. Zelda, kamusta? Very good yan. Pagpayong ka na init. Nino. Tayo, pagkaraan at tingang bisita. Nino. Isa pa siya pupunta ako eh. Bagi mo sa Maganda balita. Awa. nagdadala siya. Sabi ko, Awa. Talo mo na yung sitwasyon. Ay. kaya magkano yung kilo mo? Na. Ito. Ay, kaya pa ba? Ano kaya sila? Dati. Ngayon niluluwag yung tricycle mo.
Ang langit pa. Siya ako na yung mamasada. Nawari kay. Kasi kaya na yung basada. Kung mamasada ko sila. Away ni pala ni. Ay, guys. Oo. Important yung time. Lahat niya. Tatay kaya takay. Side view. Wow. Oh, ayan na. Ayan na. Ayan na ang aking tricycle. Loaded siya ng karton. Charan! Charan! Magkano kaya tayo nito? Ayun guys, no? Palis tayo. Mag-aalas 12 na. Titingnan natin kung may bukas pang junk shop sa ganitong oras. Baka mag-break time na sila. Tara, samahan nyo ako magbenta ng kalakal. Okay. Let's go. Okay. 5 bucks, 25. So, sayang naman kasi itong mga karton-karton. Kinokolekta ko talaga to. Dati pinamimigay ko sa nagbabasura. Pero ngayon, gipit din ako. Dahil kasya. Gipit na rin ako ngayon. Kasunod-sunod yung gastusin ko. Kaya, lahat na pwede pang pagkakitaan, ginagawa ko na. Napalpak ako Napalpak ako sa mga desisyon. May mga tao akong pinagkatiwalaan, pero naabuso tayo sa kabaitan. Kaya, eto. Back to basic tayo ngayon. So, sanay naman ako sa ganitong hanap buhay. Wala akong pili sa trabaho. Basta kikita ako. Basta marangal ha. Kahit mabilad, mangitim ako sa daan, okay lang sa akin yan. Mausukan. Sanay na sanay ako dyan. Wala akong arte. Oh wow, why it's closed? How lucky I am today. Alright. Maybe there's a party right there. So, anong ibig sabihin nito? There's a sign. So, ikot tayo sa kabila ng daanan nito, guys. So, sarado yung daanan doon. Punta tayo rito. Ito. Nung kalakasan ko, nung kabataan ko. Wag na, hindi na kayo kasya. Kahit anong trabaho, construction, guardia, sa bakalan, yung nag-grind. Yun. Wala akong pili. Kahit anong trabaho, may mag-offer sa akin. So, okay lang yun. Pero talaga, survival. Kasi pag paarte-arte pa ako, wala na mangyayari sa akin talaga. Ayan, lahat ng sideline pinasok ko. Mag-dealer ng Avon products. Nag-welding, nag-MSE, nag-service ng mga kabataan, namasada ng tricycle. So, wala akong pili. Kasi alam ko, yun na yung makakatulong sa akin eh. Kapag hindi ako nag-take ng action, nga. So, that's why I need to. Kailangan kong gawin kahit anong trabaho. Mga lakal, mga whatever. I'm just nobody. That's why I need to do. Ayun. Mga masada naman, maganda rin. Kaso medyo humina siya noong time ng pandemic. Kaya ginawa ko, nagtinda ako ng fishball.
fishball, siomay sa tapat ng bahay. Pero babalik pa rin ako sa pasada kasi papalakas na ulit. Babalik na yung face to face. Kaya kukondisyon ko na ulit yung tricycle ko. Bawi daw ako. Mga kalakal tayo. Kasama ko si Iglot. Shoutout kay Iglot. There we go. Alright. So medyo matraffic na, no? Mahirap yung visibility. So dito tayo sa May Lourdes. Maganda yung presyuan nila ron. Try din ako sa ibon. May mga suki rin ako. Kaso yung iba nag-alisan na. Yung mga nangungupahan dati dito. Nakakabenta rin ako sa ibon. Yun nga lang, meron talagang taong pag pinagkatiwalaan mo, nasisira yung tiwala. Atakasan ka. But it's alright. Mukhang matraffic ang daan. Swerte pa rin ako kasi kaya ko pang gumalaw, kumilos. Kahit pa paano. Mahirap yung walang-wala ka na, wala pang pera, tapos may sakit, hindi ka makagalaw, hindi mo magawa yung gusto mo. Kaya thankful pa rin ako, I'm still healthy. Yan yung number one na pinakamagandang asset natin, ang ating health. Opya! Okay. So, dada na sa Lapungan. So, may suki ako rito. Suki namin. Dati, nag-try na rin akong mamili ng mga karton, no? Sinubukan ako mamili ng karton. Kaso, mahirap. Tricycle lang gamit, tapos kulang sa puunan. Hindi ako makasabay sa mga malalaking bumibili ng karton. Kaya sumuko ako. Marami akong sinadbus na establishment, kagaya ng mga 7-Eleven yan. Sabi ko, bibili ko yung karton nyo. Bumili na ako ng timbangan nun, napakalaking timbangan. Tapos nang malaman lamang ko na mas malaki yung presyo ng kumukuha sa kanila. Wala, sa gilid. Hindi pumatol sa aking presyo. Mas pinili pa nila yung malaki. Sa bagay, ganyan talaga ang negosyo. Kaya doon napasuko ako dahil kulang ako sa pondo. Tapos tricycle lang yung gamit ko. Yung kalabang ko, truck yung gamit nila. Tapos, dalawa lang kaming manpower. Ako tsaka si Irene. So, nakaya naman ko si Irene. Pakakutin ko rin ng karton. Di baling ako na mag-akot. Kaso, yun nga ang problema. Puhunan, kapital. Pero di pa rin ako sumusuko. I'm still fighting. Never give up. Alright, Paps. Kalakalali. Uy, laki niyan. Okay, ito na ang problema kapag maraming sakay. Yung visibility natin. Medyo hirap. Nakapasok na tayo sa Lourdes. Ayun, ganda naman yan, no? Ayun, kaya sabi ko saka na muna ako magja-junk shop. Hindi pa siguro napapanahon. Mahirap din kaya, magbubuhatin mo, de-deliver mo. May nakausap kasi ako babagsakan ng mga karton. Medyo maganda yung presyo,
Yun nga lang, ako hindi lang makasabay sa kalaban. Kaya nangulilat ako, but it's alright. Okay, so dati pag may mga pasukan, itong daan na to, puno ng estudyante. Face to face. Kaya service din ako ng mga estudyante noon. Alright. Malapit na tayo sa junk shop. Nasa Lourdes na tayo, guys. Ha? Okay, oras na para bumili ng mga... Ay, sarado na yata. Ngek, ngek. Sarado na. Ay, rugo. Sarado na yan, ha? Okay. Hindi, lilipat tayo. Oo, marami pa tayong alam. So, sarado yun dito. Lipat tayo rin sa kabila. Kailangan maging resourceful tayo. Yun, no? Oh! Break time. Kabila, no? Ito. Kuha na tayo ng buwelo. Kuha na tayo ng buwelo. Para maparada ng maayos. Okay. Ito, guys. Andito kami ngayon, Iglot. Okay. Magkano kilo ngayon ng karton? Magkano kilo ng karton yan? 450. 450. Sige. Ulat, tabi ka lang. Baka masagin sa akin. Mama ko pa yata. May sorbo kayo? Okay, ama. Yan na ako yung plate. Amo. Kaya ako. Okay. Kung ka ng training yan, magkano yung kaya? Tray ng itlog, bossing, magkano sa inyo? Tray ng itlog? 250. Ah, mas mababa na ako. Okay. Wala, tabi ka, sasakyan, no? Palusutin muna natin. Yan. Hindi, meron pa akong tray sa bahay. Tray ng itlog. Okay. Yan, kaya. Ay, tana. Nagbaliktad dyan. Kalot. So, 450 ang bentahan. All right. That's all. Wala na. O, yan. Ayan, guys. Oh. May kape lang kung kilo? 43. So hot. Alright, tapos na.
check ko ilang kilo. Ang liit lang pala ng presyo ngayon. 43. Naka 43 kilos tayo. Ayan lang yung rate niya. 193 pesos. Oh man. But it's alright. At least nakadispose na tayo ng kalat sa bahay. Pero mangungulekta pa rin tayo. Okay, Lord. Okay. Let's roll. There we go. Ang liit ng kita. So, 450 per kilo. 4 pesos and 50 cents. 50 centavos. Dagdag yun sa pambili ng gulong. So, bibila ko ng gulong yung aking pampasadong tricycle. So, mahirap din ang buhay talaga. Hindi biro-biro. Pero paano kung wala ka pa tricycle? Magbabayad ka pa ng ng tricycle kung ipapasakay mo pa yon. So, dadali dito sa may salapungan. Dito ako nag-shortcut kapag matraffic yung 3rd gate Marisol. Nazaren School. Sa bandang kanan ko yung Nazaren. Tit. Okay. Okay ka lang lahat? Okay. So, malinis na yung daan. Okay. Ano, magkuklorum pa ba ako? Hindi, meron. Okay, we're going home. Okay. There we go. There we go. Okay, tabi mo na kayo. Pop Daddy, excuse me. Good job, soldier. Mommy, I'm home. Mekaw. Ang laki ng dala ko. 1 million. 1,040,000. Siyempre, hindi ko sa akin yan. Tayo doon ka tayo. Oo. Ito guys, no, sinalubong na tayo ng misis ko. So, Siyempre. anong gagawin ko nito? Kaya sinabi ko, ang sales, ang bentahan natin ay 1 million. Nasaan na? Okay. Kapal talaga na mukha, no? Tingnan mo. Ako ang nag-ipon yan. Ako ang kumuha sa gusirihan. Ayan, no? Saan? Ayan, 43 kilos tayo. 43 kilos. Oo. Ano masasabi mo sa 1 million? Panyet. Ang tagal-tagal mo yun. Ang bigat-bigat. Tapos masira sa car. Nagugutom na ako. Tingnan ko Andali. Relax ka lang. Ikaw, nandudukot ka kaagad. Bakit? Wala na ba akong karapatang lumigaya? Hindi mo naman ako nasa batan sa ako. O, sige na nga. Oh. Wala na tayong magawa. Kay kinuha na rin commander. Oh. Sana yun? Dili. Siyempre sa ako muna. Okay. Charan! Kailangan bilog. Oh, ayan ha. Malinis yung ating transaction. 193. Nasa sa akin pa yung 3 piso. Isa yan na yan. Pagas mo yan Ito lang yung para sa akin. 40 pesos. Pwede na yan. Paano pa ako nito mag-chicks?